Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Manok at iba pang poultry products mula Santo Tomas, Pampanga, bawal nang ilabas ng bayan bilang pag-iingat sa bird flu. Lahat ng public schools sa Central Luzon handa na para sa face-to-face classes sa Agosto ayon sa DepEd. American National arestado sa Angeles City dahil sa pagbebenta ng illegal na droga. Karagdagang ₱2 sa base fare ng mga PUJ, inaprubahan na ng LTFRB. Securities and Exchange Commission sa Tarlac at PNP nagpaalala sa publiko na mag-ingat sa mga scam at investment scheme. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Sa loob ng 7 buwan na nagsagawa ng face-to-face classes ang DepEd itong school year 2021 to 2022, wala manong naitala na kaso ng COVID-19 transmission. Patunay daw ito na epektibo ang School Safety Assessment Tool na ipinatutupad ng kagawaran. Kaugnay nito, handa na raw ang lahat ng paaralan sa Central Luzon para sa pagbabalik silid-aralan ng mga estudyante sa Agosto. Si Jana Lubang Parungaw ang may report. Inanunsyo ng Department of Education o DepEd na asahan na ang 100% face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa sa darating na Agosto. Ito ay dahil na rin sa tagumpay umano ng pagbabalik silid-aralan na ipinatupad sa ilang eskwelahan nitong huling 7 buwan ng school year 2021-2022. Wala raw na italang kaso ng COVID-19 transmission sa mga eskwelahan sa Central Luzon at maging sa buong Pilipinas. For the past 7 months, at the national level then, I'm talking of the national level and for Region 3, we have not recorded a single case of COVID-19 transmission in our schools. Higit 3,600 ang bilang ng mga public schools sa rehiyon habang nasa 1,400 plus naman ang mga private schools. Lahat umano ng mga ito ay nominated na para magpatupad ng face-to-face classes. Ibig sabihin, pasado na ang mga ito sa School Safety Assessment Tool. All of our schools, public schools, and even the private schools now are undergoing the SSAT or School Safety Assessment Tool compliance, for them to be able to offer face-to-face classes. Hindi lamang ang mga estudyante umano ang binibigyang proteksyon sa ilalim ng security measures na pinatutupad ng DepEd, kundi maging ang mga guro. One of the things din na security measures na tinitignan din po natin, nakasama dun sa SSAT, is for our schools to provide the safety equipment ng ating mga guro. Kaya provided po lahat yan dapat ng ating mga public schools through their MOOE. Matatandaan na ipinagpaliban ng face-to-face sa ilang paaralan sa lalawigan ng Bulacan nitong Pebrero ng 2022 dahil hindi ito inaprubahan ni Governor Daniel Fernando hanggat hindi bakunado ang mga mag-aaral. As of June 30, nasa 91 public schools at 125 private schools na lamang daw ang walang LGU concurrence. Karamihan po kasi yung reason ng mga schools bakit hindi sila nakakapag-implement ng face-to-face is because they lack the LGU concurrence. Yung ibang mga LGU po kasi, although for DepEd, we don't really require vaccination status of our learners for them to participate in face-to-face classes. However, there are some LGU officials na they prefer that the participating learners must be vaccinated. Samantala, nasa 3% lamang o 51 schools out of 1,487 sa mga private schools ang nagpatupad ng face-to-face classes nitong nakalipas na school year. Kaya hinikayat din sila ng DepEd na magbalik eskwela na sa darating na pasukan. Most of them cite na they invested in learning management systems o yung mga LMS na kung tawagin at ito ay kanilang ginagamit pa rin.
as of now. So kaya po hindi pa sila nagpapa-face-to-face talaga. Yes. Itong advocacy natin for face-to-face classes is not only for public. Parang kung titignan natin, Miss Ice, nauuna talaga ang public school. And we set a model for our private schools also because we don't want to leave behind the private schools because we also regard them as our education partners. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Positibo ang pananaw ng ilang mga magulang at estudyante sa pagbabalik silid-aralan ng mga mag-aaral sa darating na pasukan sa Agosto. Tiwala raw sila na higit na matututo ang mga learner dahil sa kalidad na edukasyon hatid ng face-to-face na pagtuturo. Nagbabalik si Jana Lumbang Parungaw. Sa loob ng 2 taon, ipinatupad ng Department of Education ang blended learning modality upang maipagpatuloy ang pag-aaral ng mga kabataan kahit nasa gitna ng pandemya. Bagamat nairaos ang 2 school year sa ganitong sistema, higit umanong ikinatuwa ng Parent-Teacher Association of Potrero National High School ang pronouncement ng DepEd na 100% na ang magiging implementasyon ng face-to-face classes sa Agosto. Masaya-masaya yung mga magulang dahil nga muli maibabalik sa mga guro na siyang ikalawang magulang nila yung responsibilidad lalo na sa larangan ng edukasyon. Ganito rin umano ang pulso ng mga mag-aaral sa Holy Angel University, lalo pa at higit sa 80% umano sa mga estudyante dito ay bakunado na kontra COVID-19. Gustong-gusto ng karamihan na makabalik na physically. Hindi dahil hinahanap lang ng nakasanayan noong pre-pandemic, bagkus it is necessary to acquire the skills that we need to get the quality education that we pay. Kasi ang mahal-mahal po ng tuition fee, lalo na sa aming mga kolehiyo. Batay umano sa karanasan ng ilang mga magulang sa Pampanga, higit pa rin matatamo ang pagkatuto kung nasa paaralan ang mga bata at mga guro ang nagtuturo sa kanila. Pabor ako sa pagbabalik ng klase kasi mas kailangan ng mga estudyante na true personal na mas lalo nilang maintindihan kung ano yung itinuturo ng mga teacher para sa estudyante. Kasi po pag modular lang po, lalo na busy yung parents nila sa work, ganun. Hindi po masyadong natututo yung mga bata. Kaya mas mainam po talaga yung face-to-face classes. Yes po, kasi mas nade-distract po kasi sila kapag online. Kapag nag face-to-face po, mas nakafocus po sila sa pag-aaral. Lalo na kapag nandun na yung mga teachers, tapos yung mga classmates, nandun yung interaction. Sa pagtingin naman ng mga estudyante, mas magaan para sa kanila ang pag-aaral kung nasa silid-aralan. Kasi po mas gusto ko po at mas marami po ako natututunan kapag po face-to-face classes. Para po sa akin, opo. Kasi po mas mapapadali po sa amin yung pag-aaral. Kasi po kapag module or online, mas nahihirapan po yung mga bata na matuto sa pag-aaral po. Ngayon, tas mas maganda po kapag online kasi mas marami kang mag face-to-face kasi po mas marami kang matututunan. Sa kabilang banda, iba ang sitwasyon ng solo parent na si Rose Ann Villena. Nag-aaral si Villena habang nagtatrabaho sa kasalukuyan, kaya mas pabor umano sa kanya ang online at modular setup. As estudyante, tapos po solo parents na nagtatrabaho, mas ko pa din po siguro yung modular. Pero sa iba, mas okay po na mag face-to-face sila. Kasi, pero sa akin po, parang ang hirap po kasi kailangan ko muna isang tabi yung trabaho ko, yung pag-aaral ko para makapagtrabaho ko para dun sa baby. Kasi po diba, ang liit pa ng baby ko. So, kailangan po muna isakripisyo yung pag-aaral ko para mabuhay ko yung pamilya ko. Kung sa usaping pangkahandaan, sinigurado ng DepEd Region 3 na 100% ng mga paaralan sa Central Luzon ay pasado sa School Safety Assessment Tool. Kaya para kay PTA President Joel Sariego, disiplina ang tugon sa ilang mga alalahanin ukol sa pangkalusugang seguridad ng mga bata. Siguro ating palakasin ang disiplina at pagsunod ng mga kabataan kung ano ang bilin ng mga guro at mga magulang ay dapat sundin. Kasi yung virus, hindi natin alam kung saan nanggagaling at hindi naman natin nakikita kung ito ba ay nasa mga anak na po natin. Kaya nandun pa rin po yung mga pag-aagam-agam ng iba. Samantala, ayon sa datos ng DepEd Region 3,
sa isinagawang limited face-to-face classes nitong huling 7 buwan ng school year 2021-2022, nasa 31% lamang o 796,000 ng 2.5 million enrollees ng public school ang nag-participate, habang 3% o 51 lamang out of 1,487 private schools. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Isang 3-day eco-tour at immersion ang dinaluhan ng ilang leader kabataan sa pangunguna ng Department of Environment and Natural Resources dito sa Central Luzon. Layon daw na nasabing aktibidad na bigyan ng sapat na kaalaman ng mga kabataan kaugnay ng climate change mitigation at iba pang paraan ng pangangalaga sa kalikasan. Narito ang report. Nagsama-sama ang mga youth leader ng Department of Environment and Natural Resources, National Youth Commission, at ang 20 indigenous youth mula sa bayan ng Porac, Pampanga para sa 3 araw na immersion at eco-tour activity. Bahagi ito ng kanilang advokasya sa environmental stewardship at climate action. Layo ng nasabing aktibidad na bigyang kaalaman ng mga kabataan kaugnay ng complexity sa leadership, responsibility, integrity at transparency para sa environment protection, natural resources conservation at climate change mitigation. Ayon kay DENR Regional Executive Director Paquito Moreno Jr., nabigyan din ng pagkakataon ng mga lumahok na kabataang leaders at IP communities na ibahagi ang kanilang pananaw at best practices sa climate change mitigation and adaptation. Mahalaga raw ang mga kabataan sa pagpapalaganap ng mensahe ng environmentalism sa kanilang mga komunidad. Sa nasabing aktibidad, nagtanim ng kawayan ng mga participants sa Mount Arayat at nag-soil potting naman sa pilot project ng DNR sa Bamboo Plantation Nursery sa lugar. Binisita rin ng mga kabataang leader ang Lubao Bamboo Hub and Eco Park upang matuto sa potensyal ng kawayan para sa ecotourism at carbon capture. Nakibahagi ang indigenous youth sa multi-sectoral exchange kasama ang IP at barangay leaders, NYC, DNR Youth Desk at ang The Climate Change Service. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Manok, iba pang poultry products mula Santo Tomas, bawal nang ilabas ng bayan bilang pag-iingat sa bird flu. Karagdagang 2 piso sa base fare sa mga PUJ, inaprobahan na ng LTFRB. At Securities and Exchange Commission sa Tarlac, PNP, nagpaalala sa publiko na mag-ingat sa mga scam at investment scam. Manatili nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik po ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, kumpirmadong influenza type A o H5N1 na mas kilala sa tawag na bird flu ang na-detect ng Bureau of Animal Industry na sanhi ng pagkasawi ng higit 100,000 manok sa Barangay San Bartolome, Santo Tomas, Pampanga. Dahil dito muling ipinatupad ng PNP ang mahigpit na quarantine restrictions at hindi pinahihintulutang makalabas ang kahit anong poultry products mula po sa nasabing bayan. Narito ang detalye. Matapos na makumpirma na bird flu nga ang naging sanhi ng pagkasawi ng higit 100,000 layers na manok sa Barangay San Bartolome, Santo Tomas, Pampanga, muling nagtalaga ng quarantine checkpoint ang kapulisan nitong Lunes, July 4. Walang poultry products ang pinahihintulutang maibiyahe sa labas ng bayan at bawat sasakyan na pumapasok ay kailangang sumailalim muna sa disinfection. Ayon sa isang residente ng Barangay San Bartolome, hindi lamang nitong nakalipas na linggo naranasan ang pamemeste ng bird flu sa kanilang lugar. Tagal na ho doon, sir, yung ano? Yung mga manok. Umpisa dito mga isang buwan na. Isang buwan na. Gano'n ho karami namamatay? Marami. Kamusta ho yung amoy dito? Mabaho. Mababaw na po. Sa initial assessment ng pamahalaan, posibleng umakyat pa umano sa 250,000 ang bilang ng manok na apektado ng bird flu. Bali, ang mga namamatay na natin manok ngayon, nasa 100,000 na ang tama. 100,000 heads ang namatay na. And we're expecting another 250,000. Ayon kay Mayor John Sambo ng Santo Tomas, may joint efforts na raw sila ng Karatig Bayan, ang Minalin, na siya namang itinuturing na egg basket ng lalawigan. Magiging matagumpay lamang daw ang pagkakasa ng biosecurity measures at quarantine restrictions kung makikiisa ang mga nasa poultry industry. Ako po'y nananawagan sa mga nag-aalaga ng manok, lalo na yung mga nagnegosyo ng poultry. Napakahirap po nang dumating na pagsubok na naman sa atin na to na problema. Hindi pa tayo nakakabangon sa pandemya. Ngayon ito, crisis na naman, no? Itong ating nararanasan. Magtulungan po tayo at wag ho nating itago ito. Kailangan nating harapin ang problemang ito para mas mabigyan natin ng sapat na lunas. Nang sa gayon ho ay hindi maapektuhan todo-todo sana ang ating industriyang pag-poultry dito sa ating bayan. Sa ipinakitang abiso ni Sambo mula sa Department of Agriculture, June 24, 27, 29, kumuha ng sample ang Bureau of Animal Industry. At sa sample specimen na ito, mula sa mga namatay na manok, dito lumalabas na positibo ang mga ito sa H5N1 virus o bird flu. Paolo G. Santos, CLTV News. Inaprobahan na ng LTFRB ang 2 pisong dagdag pasahe sa mga pampasaherong jeep sa buong bansa. Dahil dito magiging 11 pesos na ang minimum fare sa unang 4 na kilometro ng biyahe. May detalye si JM De Jesus. Aprobado na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang petisyon na taasan ang minimum fare sa lahat ng public utility jeepney kasama ng motor jeepney sa gitna ng walang humpay na oil price hike. Matatanda ang nauna nang inaprobahan ng ahensya na itaas sa 10 piso ang dating 7 na pisong minimum na pasahe sa mga PUJ sa Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon noong June 8. Ngayon, otorisado na ang mga jeepney driver sa buong bansa na itaas sa 11 pesos ang pamasahe para sa unang 4 na kilometro. Nakita po natin na talagang patuloy po yung pagtaas. Kaya nagkaroon na rin po ng rason din po para i-increase pa po provisionally yung fare from 9 pesos to 11 pesos po sa PUJ. So, yun po yung naging konsiderasyon natin. Siyempre, we need to balance din po, or to weigh din po yung mga operators natin kasi hindi naman po dapat, kumbaga dapat
kumikita pa rin naman po sila. 13 pesos na ang bagong minimum fare sa mga modernong PUJ para sa unang 4 na kilometrong biyahe. Wala naman dagdag na dapat ipataw para sa mga susunod na distansya. Mayroon humigit kumulang 20,000 na unit ng PUJ na bumabiyahe sa buong gitnang Luzon. Tinatayang nasa 5,000 dito ang may mga ruta sa Pampanga. Paliwanag ng LTFRB na hindi pa pinalang-increase na ito. While pending po yung main petition nila for the fare increase, yan po muna yung susundin yung provisional increase po as of now. Ngayon, depende nga po sa circumstances surrounding po yung mga nangyayari po sa atin kung kailangan pa bang i-increase eventually or kailangan ibaba naman. So, nakasalalay din po yan. Actually, major factor po dyan yung fuel hike. Daing ni Edwin katakutan na halos 2 dekada ng jeepney operator, doble kayod daw muna siya sa pasada dahil ang kinikita nila ay napupunta lamang sa panggasolina. Ngayon kasi, actually, wala talaga eh. Kumbaga, nagdadaglag kami ng biyahe para may uwi kami sa pamilya namin. Hindi naman umangal ang mga pasaherong kanya isasakay at kung minsan nagkukusa pa sila na huwag nang kuhanin ng discount sa kanilang pamasahe. Wala naman pati nga yung senior, hindi na rin kumbaga naghihingi ng pabayaan nyo na, mahal-mahal ang krudo niya. Hindi katulad nung talagang naghihingi sila ng discount. Ngayon, sila na rin nagsasalita na, pabayaan nyo na, malang krudo. Okay lang yung inflation ganun po talaga kahit sa anong lugar sa buong mundo due to sa pagtaas ng petroleum. Obviously, nahihirapan yung mga driver. Wala tayong magagawa, ganun talaga. Oo, kasi para maano din yung gasolina nila. Pumas po kasi yung gasolina, di ba? Kaya magtataas talaga sila ng pamasahe. Samantala ayon sa LTFRB, lahat ng PUJ operator ay kinakailangan maglagay ng notice of fare increase sa loob ng kanilang mga public utility vehicle na madaling makita ng riding public. JN De Jesus, CLTV News. Lumagda na isang Memorandum of Agreement ang Securities and Exchange Commission Tarlac Extension Office o SEC-TEO at ang Regional Training Center 3 ng PNP upang isulong ang proyektong SEC Communication Advocacy and Network o SEC-CAN. Inaasahang makatutulong ang nasabing partnership sa pagpapatatag ng kampanya ng komisyon laban sa investment scams, illegal financing schemes at money laundering activities. Magbibigay protection din ang SEC-TEO at mga partners dito sa mga investor. Magsisilbi rin itong daan upang matulungan ang mga recruit ng RTC3 patungkol sa financial literacy. Isang seminar tungkol sa investor protection ang isinagawa ng SEC-TEO na pinangunahan naman ng kanilang direktor na si Attorney Richard Laos. 50 police trainees ang dumalo sa nasabing aktibidad. Naganap po ang BOA signing sa pagitan ni Attorney Laos at RTC3 Chief Police Colonel Miguel Guzman itong June 27 sa Magalang, Pampanga. Sa pagbabalik ng CLTV News, American National arestado dahil sa pagbebenta ng iligal na droga. Mga empleyado ng BIPAR Region 3 inilala sa 75th founding anniversary ng ahensya. Pagbabaunlad sa aquaculture, isa sa mga tagumpay ng BIPAR Region 3. At obra na ilang kabataan Kapampangan, tampok sa Usbong, Sibuling, Kalanangan Art Exhibit. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Arestado po ang isang American national sa Angeles City matapos mahulihan ng di umanay shabu at cocaine. Ayon sa PDEA, nasa isang buwan ng under surveillance ang suspect matapos itimbre sa kanila ng isang informant. Narito ang report. Huli ang isang American citizen matapos maaktuhang nagbebenta ng illegal na droga sa isang undercover PDEA agent linggo, July 3. Nangyari ang buy-bust operation sa Room 11 Sunlight Lodge sa Barangay Balibago. Ayon sa mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Pampanga, residente ng Candy Tower sa Barangay Malabanyas, ang 57 years old na suspect na kinilalang si James Baginski. Tubong Hawaii umano ang suspect at nanatili na sa bansa simula noong 2019. Under surveillance daw ang Amerikano matapos makatanggap ng tip mula sa isang informant nito lang Hunyo. Nakumpiska naman mula kay Baginski ang isang plastic sachet na naglalaman ng 5 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 34,500 pesos. Nakuhanan din ng 2 sachet ng pinaghihinalaang cocaine ang suspect. Kasong paglabag sa Section 5, Article 2 ng Republic Act 9165 ang isasampa laban sa suspect. Kasama si Jennifer Salenga, Liana Canilaw, CLTV News. Milestone na may tuturing sa 75th founding anniversary ng BIFAR Region 3 ang pagpapabuti ng aquaculture sa Central Luzon. Kabilang daw ito sa mga may tuturing na building blocks para makamit ang food security sa buong bansa. Kinilala rin ng ahensya ang kanilang mga empleyado na nagpagat para higit na mapaunlad ang industriya ng pangingisda sa rehiyon. Narito ang report. Kinikilala ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 ang kanilang mga empleyado na matagal nang nagsilbi sa ahensya para sa higit na mapaunlad ang pangisdaan sa Central Luzon. Ito'y kasama sa kanilang simpleng pagdiriwang ng 75th founding anniversary nitong Lunes, July 4. Ayon kay BIFAR Region 3 Director Willie Cruz, ang tagumpay na maipatupad ang mandato ng BIFAR ay nagmula sa mga empleyadong nag-ambag ng panahon at puwersa. So far for the last 75 years ay nakita natin yung improvement from a of course ang evolution kasi ng BIFAR unang-una naging nagsimula siya sa commission, then naging bureau, dumaan siya ng iba-ibang mga agencies. Previously under siya ng DN ang Ministry of Natural Resources that time, naging under siya ng Ministry of Agriculture and Food. And then eventually naging Bureau of Fisheries and Aquatic Resources siya noong 1972. Ayon sa opisyal, advantage daw na maituturing para sa BIFAR na nasa ilalim ng Department of Agriculture ang pag-upo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang kalihim ng kagawaran. Ang advantage nito, direkta na kasi unlike before na of course meron kaming day secretary na kung meron kami mga budget proposals ay
dadaan pa talaga ng committee at didirekta pa natin sa presidente. This time, siya mismo na ang secretary. So napakalaking advantage nito ng agriculture and fishery sector na kailangan talagang itaas yung budget ng agriculture and fisheries, lalo na sa fisheries. Samantala, isang milestone o tagumpay na maituturing para sa BIFAR Region 3 ang pagpapaunlad ng aquaculture industry. Umaasa si Director Cruz na higit itong pagtutuunan ng pansin ng kasalukuyang administrasyon. For the last years kasi, umasa lang tayo sa capture fisheries, yung tinatawag nating municipal and commercial fisheries. But realizing na medyo bumababa na yung ating mga catch, kaya nag-diversify naman tayo sa aquaculture. So ang estado natin ngayon, almost 50% na ng ating national production ay nasa aquaculture. Ang mataas na presyo ng feeds at ng kurudo na ginagamit ng mga bangkang pangisda ang ilan umano sa mga kailangang matugunan upang higit na mapalakas ang food security sa bansa. So, meron naman na tayong susundan para makamit natin yung tinatawag nating fish efficiency na pwede nating i-recommenda sa bagong administrasyon. Of course, high cost of inputs, ito yung malaki kasi. So kailangan natin talagang i-address ito considering na lahat nagtataasan. Sa feeds kasi, 80% ng production cost pagdating sa aquaculture is feeds. So, at tumataas na rin yung mga raw materials. At yung diesel naman, tumataas din, which is a component of the inputs pagdating sa hindi lang sa aquaculture, pati sa capture fisheries dahil yung ating mga bangkay, mga motorized din. So, tama yung recommendations ng mga grupo na possible subsidy pagdating sa fuel. Ayon sa BIFAR, malaki ang hamon sa fishery sector na makamit ultimo ang household per capita intake na dietary allowance ng bawat Pilipino. Ayon sa Food and Nutrition Research Institute, kabilang sa typical diet ng Pilipino, ang 109 grams na protina na pwedeng makuha sa mga isda at yamang dagat. Paulo G. Santos, CLTV News. Nasa 4 na pong naggagandahang obra ng mga kabataan mula Mabalacat City ang tampok ngayon sa exhibit na kung tawagin ay Usbong, Sibol ng Kalanangan. Ayon po sa mga organizer, parang daw ito para maipakilala sa publiko ang mga young Kapampangan artist at matulungan sila sa gastusin sa kanilang pag-aaral. Narito ang report. Ibinida ng mga kabataang Kapampangan ng kanilang galing sa pagpipinta sa isang art exhibit na binuksan nitong July 1 sa isang mall sa siyudad San Fernando, Pampanga. Pinamagatang Usbong, Sibol ng Kalalangan Visual Art Exhibit, 15 Kapampangan artist na bahagi ng Mabalacat Youth Art Community ang nagsama-sama upang maipakita ang kanilang mga obra maestra sa publiko. Naitatag ang kanilang grupo sa kasagsagan ng pandemya noong October 2021 sa inisyatiba ni Doji Aguinaldo, isang mahusay na artist mula sa lungsod ng Mabalacat. It's our very first exhibit as a group. Even though dito nag-exhibit na kami, usually collaboration or some of our representative nagiging exhibitor sa iba pang exhibit. But this is the first time na nag-exhibit kami as a group, and it served as a mark and a reminder kung paano kami nagsimula bilang artist and as a group mula nung sa kagustuhan ni Sir Doji nga na makapagbuo ng organization para sa young artists hanggang sa ngayon na makapaggawa na kami ng sarili naming exhibit. Ayon kay Jeffrey Gabatin, miyembro ng grupo at isang participating artist sa naturang exhibit, layunin ng exhibit na maipakilala sa publiko ang likha ng kanilang mga miyembro. Sa ganitong paraan daw higit na mahahasa ang kanilang talento at makatutulong pa na matustusan ang gastusin nila sa pag-aaral. Malaking tulong po yung maibibigay ng magiging buyer kasi most of our artists are students and most of them are also working students. So isa po or makabili lang po kayo ng isa o dalawa doon is malaking bagay na po yun. Mapapatuloy po yung pag-aaral ng isa mga artist na
mabibilhan niya. Kabilang sa young artist na nakibahagi sa art exhibit ang 19 years old na si Art Sumalde at ang 18 years old at architecture student na si Diana May Gatbonton. Malaki raw ang naitutulong ng art sa kanila dahil dito nila na ilalabas ang kanilang emosyon. Sa pagsali sa mga ganitong exhibit, mas nade-develop din daw ang kanilang self-confidence. Ang mga artist po kasi, common sa kanila, introvert, hindi nila ine-expose yung sarili nila. And this exhibit will help them para to showcase themselves, para naman ma-inspire nila yung mga creative people. I do believe all people are artists. Mga artists ang lahat ng people, lahat ng tao. And yung pangalawa ring kagandahan ng exhibit is nakaka-gain ka ng client. Nakikita nila na magaling ka sa ganito at dumadami yung commission mo. May 4 na artwork naman na nakadisplay ngayon sa exhibit si Gatbonton. Doon po kasi sa mga sinali ko, may isa doon na church po siya. Doon po gusto kong ipakita yung parang, since architecture student po ako, gusto ko may maisali ako na related din sa course ko. Tapos yung dalawa naman po, more on sa emotion siya. Yung isa po, Crimea River, and yung isa, Fluid. At dun po, gusto ko yung mga viewers or yung mga tumitingin sa exhibit, yung mag-express kung paano nila naiintindihan yung pinapakita ko dun sa arts ko. Nasa 41 artworks na may iba't ibang tema ang makikita sa exhibit at for sale ang mga ito. Maaaring bisitahin ang Usbong Sibol ng Kalalangan Visual Art Exhibit sa SM City, Telebastagan hanggang July 30, 2022. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Arlene Salonga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. CDC, Angeles City Government iginagawa ang pagbito ni Marcos Jr. sa panukalong batas para sa pagtalayo ng Special Economic Zone sa Bulacan. At competency kailangan sa pamunuan ng mga economic at freeport zone sa rehiyon ayon sa isang business leader. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Ikinatuwa ng Clark Development Corporation at Local Government Unit ng Angeles City ang pagbasura ni President Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang batas na naglalayong ito yung Bulacan Airport City Special Economic and Freeport Zone. Para sa kanila, sapat na mga nakatayong Special Economic Zones and Freeports sa rehiyon at kailangan na lamang ang higit na development sa mga ito. Narito ang detalye. Naglabas na ng official statement ng Clark Development Corporation o CDC kaugnay ng saloobin ng pamunuan sa pagvito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa House Bill 7575 na naglalayong magtayo sana ng Bulacan Airport City, Special Economic Zone and Freeport. Para sa CDC, ang aksyong ito ng Presidente ay nangangahulugan ng pagkilala sa Clark Special Economic Zone and Freeport bilang sentro ng economic development sa bansa. Makakatulong din umano ito para sa pagpapalakas ng investment promotion ng Clark. Pinuri pa ng korporasyon ang pagtindig umano sa desisyon ng Pangulo sa kabila ng mga pressure mula sa mga nagsusulong ng batas. Sang-ayon din umano ang CDC na hindi napapanahon ng paggastos ng malaki para sa industrial development
dahil sa nagsisimula pa lamang ang bansa sa pagbangon mula sa pandemya. May sapat din umanong kakayahan ng CDC para tulungan ng gobyerno sa mga economic recovery program nito. Hindi lamang ang CDC ang natuwa sa desisyon ng Pangulo. Nagpahayag na rin ng suporta ang pamahalaang panlungsod ng Angeles sa aksyong ito na wag nang magtayo ng bagong Special Economic Zone. Nakaangkla naman ang reaksyong ito ng LGU sa patuloy na pagtutok sa potensyal ng Clark International Airport. Kaysa din umano ang city government sa tindig ng presidente ukol sa responsabeng paggasa sa pondo ng bayan dahil sa kasalukuyang mga krisis na kinahaharap ng bansa. Sa kasalukuyan ay mayroong 4 na Special Economic Zone and Freeport sa Central Luzon. Ito ang nasa Clark, Bataan, Subic. Sa kabilang banda, sinabi naman ng kampo ng Pangulo na hindi apektado ang pag-veto sa House Bill 7575 ang pagtatayo ng Bulacan International Airport. Angelica Cara, CLTV News. Umaasa ang ilang business leaders sa Pampanga lalo pang mapagbubuti ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang proseso ng decision-making pagdating sa usapin na economic development ng kada rehiyon sa bansa. Ay kay Rene Romero, dating presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated, ang pagvito ng Pangulo sa panukalang batas na magtatayo ng economic zone sa Bulacan ay isang malaking hamon sa pamunuan ng mga existing economic and freeport zone gaya ng Clark Development Corporation at Subic Bay Metropolitan Authority. May exclusive report si Paolo G. Santos. Isa sa panalangin ko is that sana kung sakali papalitan ni PBBM yung board. Normally kasi pag may bagong administrasyon, may mga bagong set of officers, directors ang Clark at saka Subic. Sana yung magagaling na. Kasi ang tanong ko lang, bakit si RSA o yung San Miguel humanap ng ibang lugar sa Bulacan na ang sabi nga ng RDC, ang proximity napakalapit. Ito umano ang inaasahang mangyari ni Rene Romero sa mga naglalakihang economic zone sa Central Luzon. Si Romero ay ang private sector representative sa Regional Development Council at dating presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industries Incorporated o PAMCHAM. Kung may personal experience ako, may tinutulungan akong investors na papasok sa Clark. Pagdating namin sa marketing group o yung grupong nagre-receive ng mga investors sa CDC, sasabihin nila wala nang space. Kaya pinupus ko yung Clark, Subic corridor development. Kailangan gumawa ng plano dyan ang gobyerno natin. Sakop daw ng Clark Subic Corridor Development na kanyang itinutulak ay ang mga malalawak na lupain, highlands man o lowlands, sa area na dinadaanan ng Subic-Clark-Tarlac Expressway o SETEX. Siguro kung madidevelop nila ang flatland na sinasabi ko sa yung corridor ng Clark and Subic, ang laking potential para makapagbigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Baka lahat ng taga Region 3, kulang pa yung mga trabahador dyan. Baka marami pang mag-migrate na tao para lang i-serve yung mga industries na itatayo dyan. Dagdag pa ni Romero, mahalaga na may competency at political will ang mga mamumuno sa economic zone upang higit na mapaunlad ang mga ito. Balikan ko yung Clark, kung magaling ang ating mga nagpapatabo sa Clark, dapat malaki na yung employment population natin dyan. Sa pagbito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang batas na naglalayong magtayo ng isa pang economic zone sa Airport City sa Bulacan, kailangan umanong maibalanse ng administrasyon ang perspektiba o impresyon sa pamahalaan ng mga mamumuhunan. Pabor man si Romero sa pagpapaunlad ng mga existing economic zone sa bansa, dapat pa ring pakitunguhan ni Pangulong Marcos Jr. ang mga investor na namumuhunan ng bilyong pisong halaga sa Bulacan. Sana hindi naman maging chilling effect sa mga investors na gustong pumunta dito. No? Kasi alam ko parang in a way nakapag-umpisa na sila sa preparation, sa planning, yan lahat-lahat. Baka meron ng kausap dyan ng mga proponents na
meron na sila mga investors, tapos biglang-bigla mawawala. Ayaw kong sabihin o ayaw kong bumalik tayo doon sa sinasabing ang Pilipinas pag ganyan ang pinag-uusapan, in the middle of the ball game, they change the rules, no? Samantala, may rekomendasyon naman ng Management Association of the Philippines o MAP sa mga economic managers ng Pangulong Marcos Jr. Dalawang aspeto ng public investment ang kailangan umanong may prioridad ng gobyerno. Isa dito ang human capital mula sa tamang nutrisyon, kalusugan at edukasyon ng mga Pilipino at ang pagpapalakas ng productivity ng sektor ng agrikultura. Paolo G. Santos, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Gunang Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang namataan ng Pag-asa at ito po ay tinatayang nasa layon 330 kilometers dyan po sa may silangan ng Juban, Sorsogon. Ito po ay nakapaloob sa tinatawag nating Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto po ngayon dito sa may Southern Luzon, Visayas kasama po ang Mindanao. Kaya po ang Visayas, Caraga, Bicol Region, Palawan, Quezon, Aurora, Isabela at Cagayan ay magiging maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng ITCZ at ng low pressure area o LPA. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin sa bandang hapon o gabi at inaasahan po magkakaroon ng mga pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot ng ITZZ at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, wala naman po tayong bagyo sa loob ng PAR at ito lamang po yung mga weather system na binabantayan natin o ng Pag-asa na nagbibigay po ng mga pag-ulan sa iba't ibang parte ng ating bansa. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat, magdala po tayo ng gamit, panangga sa araw, panangga sa ulan. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Thank you.